It's arroz caldo time, not lomi time. Morning. Arak, morning. 5:30 nga. 5:35 po sa advance ako. Mga kalupaan nyo. Thank you. Kain. Lang. Lang. Bandakan lang ah. Kung ko lang malabal niyo. Ay, so dapat iso. Another. Mak pula sirah. Ada apa? Maples na pas. Plain tagoy. Susuko na. Ano tawag ka? Pwede. Magwala ka na. Nagunan. Okay. Kita yun sa'yo dyan. Open mo. Sa langit. Papuntang langit yan. Ay, si Karata. Baba lang daw.
Mantan ko nga lang. Era, anong pinagagawa natin sa buwan? Huwag ka lang sa diretsyo. Isagan mo na. Si Ira! Pong may sorry. Tapos higa ka yung ano parang tawag doon yung budget ka. Nenagin kuya. Wala ngayon si Jilly is girl. Hala. Chocolate. May chocolate tayo. May chocolate tayo dito. Chocolate. Grabe to. Anong katapusang akit baba.
Masahulit mo sa Miriay. Ayan, may maganda yung mark na dilit yung patagay. Oh. Mahirap pa yung motor-motor da. Grabe. Kilometers pa. Yun. 1 kilometro lang yon. Grabe! Kasi mo ba? Ayun na lang. Tama yung ano ko. Distance ko. 6 pa. Madaya sila, umiikot sila. Kala ko dito na. Kaya nga kala ko, dyan na sila. Naka-helmet pa. Simplang tayo pag dinala natin dito yung ano, yung bike. Ni, madulas tong ano, bato-bato, maliliit. Ingat! At sira ang bridge. Ganda ng falls. Delikado sa ano, lagon. Delikado. Hoy, asikaso mo rap ha. Asikaso mo. Sag... Hoy, maniri ko no. Hoy, maniri. Maniri ko. Baga maniri ko no. Yeah! Si kaso yun ah.
Tapos na kami nag-hike. Nakalimutan ko nang pumadya. Hindi na ako marunong.